Kau nilayat mga boss. Asal ako boss bukatan ako ini boss bukat ini humay ako gida boss. Dalhon ako ni bayugan boss akong pagaling. Naunsa na mga boss. Tala boss. Ay boss. Tap! Boss, unsa ka boss magkalasar ako sa humay boss? Kay pagpagaling kong bayugan boss, unsa naman gano? Wala boss ay wala. Magkalasar mi boss. Magkalasar lagi mi boss. Boss, magkalasar mi boss. Boss, magkalasar mi boss. Boss, nagkuha na mi boss. Humay boss. Alasar mi humay bagay pagpagaling mig bayugan. Dili boss, nagkuha na mi boss. Boss, asa boss ha? Nagkuha na mi boss, humay boss. Sinsa gid kayo boss, nagkuha na mi humay boss. Nagkuha na mi ay, boss. Prank na dito boss, prank na to boss. Tara mo kamera boss, to boss ay. Tapa mo isang kamera oh. Gwapong tao to na, gwapong tao boss oh. Boss tara boss. Dili boss, tara kamera lagi boss. Pasensya ko kayo boss. Tap! Boss, taon sa mga boss nga? Mag-aasar ka boss, nilabay ang motor boss oh. Nilabay ang motor ba, mapagaling ko sa bayugan. Bukal man ninyo ang trabaho ninyo. Boss, ay motor boss, akong gipara na ang motor. Tarong mo dira. Nag-aasar ba ako boss? Kaminos mo sa buwa. Nag-aasar ba ako boss? Nag-aasar ba ako? Tarungan ninyo. Tawa lang kung bukat na kaya akong lala boss. Awan ang motor mo, nanaw to. Igor ako nag-alasa boss. Igor na ako nag-alasa boss, kung mapagaling ko. Kabayugan, bukat na akong lala oh. Pag-uhala boss. Igor na ako sa, ako ikarga kayo boss na oh. Karga na kinakula boss. Ay, pag-uhala boss. Tarong mo dira. Boss, nagkuha na may boss. Oh shit, here we go again. Pour out the bubbles, we holding our liquor down. If it's a problem, I'll go to the bar and I shut it down. Get out my section, don't bother with lames. I'm watching these bunnies bounce. Shorty, you 10 to rub. Run.
Stop! Run. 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 Stop! Run. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Oh shit. Here we go again.
ginagawa mo? Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Ginagawa mo? Pour out the bubbles, we holding our liquor down. If it's a problem, I go to the bar and I shut it down. Get out my section, don't bother with lames. I'm watching these bunnies bounce. Shorty, you 10, the rubber band, come on for the 100 pound. All of the talk, but don't run a mouth. I'm trying to be out.